Hi. Good morning. Dito na naman ako. Chicken talk na naman tayo. Walang kalamatan chicken talk. Maraming tumatawag sa akin at maraming salamat. Tumawag na lang kayo. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Bibigyan ko kayo ng time sa lahat ng tanong nyo. Sa bawat tawag nyo. Thank you ta napapadali ang pag-aaral nyo. At saka yung mga nag-online seminar, tsaga-tsaga lang. Matatapos na yung marami. At yung mga nakatapos na, na-apply nila. Na-apply na nila lahat. Maganda naman nagiging resulta. Bago lahat, subscribe, like, and share my channel. Simple Sabong. Marami tayong topic ngayon. Mag-ano muna tayo. Wala nga pala sa lahat sa mga disclaimer. Chicken talk lang to eh. Walang personalan. Hindi ko sinasabi magaling to sistemang to. Pero anahin nyo, sundin nyo. Chicken talk lang. Nagsishare lang ako sa inyo. Okay. Shout out muna tayo. As usual. Lagi kong ginagawa. Unahin ko kayo. Elmer. Dr. Elmer Nolasco. Doctor of Veterinary Medicine. Kaklasiko yan. Shout out kita, Brad. Dr. Elmer Nolasco. Saka ng BAT 79. Shout out kita, Brad. Canonigo Lifestyle. Shout out kita, Brad. Jesrin Dison. Okay. Ryan Coranes. Shout out Bukalista 77. Bowie Pogi. Shout out kita. Sardel Buena Fe. Shout out kita, Brad. Of San Pablo City, Laguna. Sardel Buena Fe of San Pablo City, Laguna. Okay, yan muna ano ha. Munang bats ng ano. Shout out. Ang topic natin, ito, number one. Marami nagtatanong ito. Sabagay, tama to. Nangyayari to, madalas mangyayari to. Pero sa mga Batikan, alam na to. Sa mga tahor, sa mga matatandang nagkukondisyon ng manok. Bakit hindi natutunawa ng sa Day of the Fight ang manok? Nasa cock house na raw. Day of the Fight. Maraming dahilan yan. Kasi pagka ano, kaya nga importante yung barometer eh. Kunyari, tama yung sa ano. Usually naninibago yan, stress ang manok. Kaya kailangan yung barometer. Kung ano reading ng barometer sa cock house nyo, kung saan yung kinondisyon yung manok nyo, at ang pagbiyahe nyo, pag-travel nyo, na-maintain nyo, hanggang doon sa cock house, sa sabungan, kailangan pareho reading nyan. Bumaba man, isang guhit lang, o tumaas man, isang guhit lang. Kasi pagka sa cock house na kayo, hindi tumunaw yung manok, bumagal to muna, magtataka kayo. Sa mga newbies naman to, sa mga baguan. Saka ano. Something to do with pointing to eh. Nanibago manok nyo, baka lumamig. Tumaas ang temperatura ng aircon nyo. O kaya, baka umulan. Umulan. Wala kay aircon kakaw, so malakas ang hangin. Siyempre, natural lang yan. Hindi tutunaw, mabagal tumunaw ang manok pagka umuulan saka malamig pagka nagkaroon ng ano. Kasi ang hangin, may ang atmospheric pressure, may tubig yan, may moisture yan. Kaya kailangan ng manok yung heat niya sa katawan. Yan. Siguro ngayon nyo lang narinig yan, yung heat, kailangan yan. Pero karaniwan, pagka hindi natunawan ang manok sa Day of the Fight, nahirapan kayo mag-point. Madali lang yan, troubleshooting yan. Ilabas nyo yung manok, pagka nakikita nyo na, may laman pa rin, yung dropping, buo pa rin,
malapit na kayong ano, tawagin sa number ng derby nyo. Ilabas nyo yung manok sa keeping ano, folding pen. Tapos, imasin nyo lang ng konti, imasin nyo yung konti, huwag naman siya, tapos ibaba nyo, palakarin yung konti sa cockhouse, sa sabungan. Pagka nag-drop yan, pasok nyo na uli. Magtsaga lang kayo hanggang ano, mag-empty. Magpag every time you drop the chicken galing sa folding pen sa loob ng cockhouse sa sabungan, itadrop nyo lang siya, mag-e-empty yan, himasin nyo lang. Pero karaniwan kasi kaya nahihirapan, hindi magtutunaw ang manok pagka bigla nagbago ang klima at umulan. Maaring malamig ang aircon nyo o mali ang lagay ng tubig nyo sa aircon cockhouse. Kaya importante yun eh, yung paglalagay ng tubig sa loob ng cockhouse. Baka nailagay nyo sa ilalim, tapos aircon, nag-evaporate, na-absorb ng manok, nahirapan tumunaw yan. Subukan nyo yan. Importante yan eh. Na-discuss ko na yan doon sa isang vlog ko, yung aircon cockhouse importante. Ganun lang yan, pagka ano, namibago yan na stress. Subukan nyo yan. Mag-condition kayo. Pakainin nyo sa hapon na regular na dami ng pagkain nyo. Tapos tignan nyo kung ulam, pakainin nyo. Bukas ka na bukas, may laman pa yan. Hindi tumunaw masyado. Bumabagal tumunaw ang manok. Pagka umulan, nagbago weather. Dahil sa ano nga, moisture sa atmospheric pressure, saka sa klima. Okay? Ganun din sa day of the fight. Tinuro ko na yung troubleshooting. Ilabas nyo lang sa folding pen. Imasin yung konti, ibaba nyo, palakarin nyo. Magdadrop yan, magtatae yan. Bibilis panunaw, tumunaw. O kaya hinaan nyo na yung aircon. Okay? Kaya kailangan, yung barometer na sinasabi ko, importante yan, napakamura lang yan. Mag-invest kayo sa equipment, kailangan nyo yan. Hindi naman ganun kamahal yan. Mabibili nyo lang sa mga bookstore yan. Okay. Ito pa, isa pang topic. Bakit hindi naglaban sa Day of the Fight? Sa pointing din yan, baka nagutom na ng gusto yung manok. Minsan, ayaw maglaban, nangangarayom. Off na yung manok, ika nga, lumabas na yung ano, nawala na, tumain na ng puti. Tubig, parang tubig. Kasi maraming klaseng dropping eh. May i-discuss ko yan ha. Kasama yan sa i-discuss natin ngayon, yung mga klase ng dropping. Baka maaari nagutom yan. Nagutom na ng gusto yung manok. Huwag niyong gutomin ang manok. Kaya nga pagka sinabi ko sa inyo, you hold the point. Paano nyo yung hold yung point? Pagka tumain na ng konti yan, tumain na ng sekal, tignan nyo. Iba-iba naman tayo ng bloodline, iba-iba tayo ng manok. Kung paano sistema. Pero kami, pag tumain na yan, sinusubuan pa namin ang ibang pellet yan. Titignan nyo yung oras, nung oras ng laban nyo, yung fight number nyo, saka baka mag-point maigi. Pagka tumain na ng puti, subuan nyo yung tayin na malaki pa lang, yung unang tayin malaki pa lang, na may konting berde na laman na tiyan. Subuan nyo na isa o dalawang pellet para ma-hold yung point. Kasi nagpo-point na yun eh. Going to the point na yun. Nagpo-point na manok nun. Yan na sa amin ha. Hindi ko sinasabi sa inyo yan. That's what you call holding on point. You hold nyo. Kasi pagka tumain na yan ng puti, limit na limit ng puti yan. Nasusunod na tayo na yan. Para tubig na lang. Colorless. Kumbaga off na yung manok. Gutom na yung manok. Kadalasan nangyayari dyan, di naglalaban. Wala na. Masama na. Okay? Why not change feeding? Natural. Ba't ka mag-change feeding? Ikaw, pumunta ka sa ibang bansa. Dito, sanay tayo sa kanin. Palagay natin sanay tayo sa kanin dito. Pagdating sa bansa, sa ibang bansa, sa Amerika, bread, maninibago ka. Parang dito rin, mga taga Bisaya, taga Bacolod, sanay sila sa seafoods, sa daing, yan. Pagdating naman dito, sanay tayo dito sa Luzon, sa karne and everything, maninibago ka. Ang bata nga eh, palitan mo lang ng brand ng formula milk na dinedede eh, nagtatae. Nag-o-op yan, maninibago tiyan nyo. Natural lang yun, Brad. Common sense lang yan. Sometimes you have to use a lot of common sense. Gamitin nyo yung common sense nyo.
bakit hindi mag-change speed. Yun yung anong explanation ko yan, na-stress sa manok, hindi pa nakakapag-adjust kaagad. Iba-iba manok, iba-iba tao. Wala namang parehong manok, parang tao rin yan. Wala tayong kapareho, kaya nga may fingerprint tayo eh. Wala kapareho fingerprint natin eh. Ganun din sa manok. Common sense lang yan, Brad. Yung mga marami nagtanong, bakit hindi kailangan mag... Yun na feeding nyo. Yun na gamitin yung feeding. Ako, hindi ko binabago feeding ko. Kung ano yun na sa cord, tapos pagka mag-selection na ako sa mga laban, 2 months before, yun na rin ang feeding ko. Hinahaluan ko na rin ng mga additive na katulad ng coconut virgin oil. Napakaganda niyan. It will boost your immune system. Pati yung manok, ganun din yung energy. Lagyan nyo ng infant formula milk. Konti lang, konting-konti lang, 1/4 teaspoon. Gamitin nyo yung mga measuring teaspoon, pang-baking, yung para nasa keychain, yung marami nun. Level lang nun, tama na yun. Per head. Tapos, lagyan nyo ng malunggay powder. Yan. Air dry nyo, room dry nyo yung malunggay powder. Pagka malutong na, dry nyo, durugin nyo. Lagyan nyo sa bote. Huwag sa araw, huwag nyo i-dry sa araw, sa room. Tapos lagyan nyo rin 1/4 teaspoon. Tapos sugar, brown sugar. Maganda yung muscovado. Galing yan. Yan lang. Bakit? Yung malunggay. May kompleto vitamins yun. Ang taas pa ng amino acid content yan. Saka doon sa infant formula milk lang, kompleto na yan. Kaya nga formula milk, milyon-milyon ang ginagastos ng mga kumpanyang yan para ma-develop yan. Common sense lang, Brad. Don't change your feeding. Just add. Kung ano man yung ginagamit yung feeding, kung ano pa yan, yun na yun. Linisin nyo lang maigi. Okay. Relative. So, ang daddy ko connected sa mga Araneta. Sa GAMI. Gregorio Araneta Machinery Incorporated. Mga nag-ano ng ano, agricultural machinery. Diyan, sa Bacolod. Hawak ng daddy ko yan. CPA lawyer ang daddy ko. Siya ang ano niya, accountant. Maraming hinawakan taga Bacolod ang daddy kong kumpanya. La Mamang Carlito Sibog. Yeah, mga, alam mo na, mga asindero sa Sugarland dyan. Bacolod, sa Iloilo. Maraming pera tao dyan. Kasi alam niyo, sugar, yan ang white gold dati. Dalawang Araneta, isang Etiage, saka isang Cubao. Kailangan Mang Eddie. Kailangan Mang Nene. Ayan, Cubao. Pero yung Aranetang connected ang daddy ko. Kilala rin ang daddy ko yan. Yung mga taga Cubao. Pero ang talagang malapit ang daddy ko, sa GAMI. Sa Gregorio Araneta Machinery Incorporated. May-ari ng eskwela na yung Victoneta, kung saan ako tumira dati. Yan. Tony Padua. Oh, bayo ko 'yon. Yung chemical engineer na San Miguel. Maraming tinuro sa akin 'yan. Siya gumawa ng Red Horse. Siya formula, siya creator ng Red Horse. Kung tawagin nga 'yan, God, Beer God. Maraming tinuro sa akin 'yan. Tinuro niya, hinawakan niya rin 'yan ng mga feeds ng San Miguel Corporation, chicken feeds. Lahat 'yan tinuro sa akin ni Kuya Tony. Okay. Lapid. Kamag-anak din namin ng mga lapid sa Songko side, sa mother side. Okay? Tumat sa relatives. Ano ba? Okay. Shoutout muna uli. Dami nagpapa-shoutout. Jan Real, Ayunan, Big 81, Game Farm, ASB 76, Game Farm, Lanao, JR Farm, Dr. Ray Labakin, Larakin, Labakin, Dr. Ray Labakin. Okay, meron pa ha. Meron pa susunod na shoutout. Ito yung dropping.
kinds of dropping. Maraming klaseng dropping. Alam nyo kasi sa dropping, dyan nalalaman ang condition ng katawan ng isang hayop. Maski tao. Pagka tayo magpapacheck up sa hospital, stool test, bibihingan tayo stool test, blood test, x-ray and everything. Ganun din sa manok. Normal na tayo ng manok, yung kulay verde may puti. Yan. Tapos yung sekal, yung parang peanut butter. Tapos yung puti. Yan. Tapos yung parang tubig na. Yung parang tubig, delikado ka na dyan. Baka may sakit na yan. Ano man. Maraming klase yan. Kasi sa pointing yan. Malalim-lalim na yan. Explanation ko ngayon. Sa actual na yan. Tama na 80% na kaalaman ko na isinare ko sa inyo. Ngayon yung 20%, actual na kasi. We cannot break the rules of YouTube na baka pag ipinagbabawal na yung masakta ng manok eh. Alam niyo naman ang animal rights sa kanila, sa ibang bansa, mahigpit. Ngayon, kung gusto niyo yung ano yan, i-set an appointment, punta ako sa inyo, ituturo ko yung 20%. Pati yung paano yung pagtatari ng ano, yung asintang one-shot pill. Okay? Speaking of tari nga pala, at least naalala ko to. Share ko lang sa inyo, you have to invest with your ano, equipment. Ito, tingnan nyo itong ano, pinadala sa akin ng kaibigan ko. Bali, tatlo na itong sa akin eh. Ito, pinadala na naman ako. Pinadala na naman ako. Thank you, Romy Borselli, sir. Brad, thank you. Ito, magandang panghasa. Ito, magandang panghasa. Ito, ito mga panghasa ko na ginagamit. Yan. Panghasa ako sa tare. Meron din ako nung ano, Victorinox. Inox. Pinadala na ako ng nakaraan taon. Pinadala na ako ng umabot ng 30 piraso. Binahagi ko sa mga friends ko. Ito, tingnan nyo. Yan ang panghasa ako ng tare. Maganda humasa ito. 100 lang, okay na. 100 lang, oh. Yan. Sa pinakamagaspang, susunod na magaspang, sa pinakapino, 1,200. Apat yan. Mura lang to sa Amerika. Mag-invest kayo. Alam nyo, mabigat ang laban ngayon. Saka ito, pakikita ko sa inyo itong tari ko sinasabing titanium. Ano, durug na garol. Bulok na garol, oh. Nabulok na garol sa tagal. More than 30 years. Hiniram sa akin. Isinole. Pero yung talim, mayan pa rin. Oh. Matalim pa rin. Walang kalawang. Yan ang titanium. Yan ang titanium. Steel. Ngayon, pag dinadaan ko yan, ganyan lang. Sandaan lang yan. Dinadaan ko lang yan kaya. Yan lang. Yan na, oh. Ito, ipapalis ko lang to. Alisin ko lang yung garol uli. Papalitan ko ng garol. Papalis ko. Ito ang, ano, kaya sinasabi ko yung quality ng bakal. Hindi kinakalawang. Hindi nabubulok yung pinakatalim. Maski dumaan na sa bakal yan, nandiyan pa rin yung talim. Kasi ibang bakal, yung low grade na bakal, matalim yan dyan. Pagka dinaan mo sa laman, nawawala yun. Naiiwan sa laman. So, kung minsan, sinasabi nila, nagkakaribaba, dahil nabubulok yung talim. Yung pinaka, ano, etong ano, titanium. Yan, no, umitim lang, oh, dahil sa toolbox, nabulok na yung garol, oh. Yan, sinasabi ko sa inyo. Dahil yung susunod, pakikita kayo yung mga, ano, yung mga ibang klase ng, ano, ibang klase pa ng bakal. Invest kayo sa ano, hindi, ako, hindi ko nabanggit yung investment sa, meron akong yung sinasabi kong investing sa tools, equipment, yung incubator, niregalo ko na kay, sa mga ka-friends ko. Pero yung malaki, binenta ko na yun, yung 1,000 capacity, ginagamit sa balot. Nakita ko yung brand na yon sa chewing ko kasi yung balut king ng guagua si Jose Songko Chongko, uncle ko yan, kapatid ng mami ko, balut king ng guagua.
Okay. Ito pa. Ito pa, shout out. Gilbert, Samayla, Jason, Salinas, Randy Echaves of Saan, Hasaan Province of Misamis Oriental, Batausay Backyard sa Mindanao yan, Misamis, Batausay Backyard. Brad, thank you, tawag ka lang. Rosen Pakuma, Leo Gabuna, Oriental Mindoro. Okay. Kung meron kayong gusto i-discuss na topic, sabihin nyo lang sa akin, tumawag kayo sa akin. Okay, magano. Saka sa lahat na nagpapa-shoutout, mag-comment na lang kayo. Pasensya na kayo at asawa ko bumabasa yan. Yung tama lang ang tanong nyo. Huwag naman yung wala sa ano, yung very irrelevant na usapan manok lang tayo rito. Puro pagmamanok lang pag-uusapan natin. Ngayon, kung hindi naman sa pagmamanok, sorry ah, di-delete ko kayo, saka i-block ko kayo. Pasensya na ho, simple sabong lang tayo, yun lang pag-uusapan natin, puro lang sa pagmamanok. Ngayon, next time, tuturo ko sa inyo yung sinasabing wonder drug, kung ano ginagamit. Tuturo ko sa inyo kung ano ang mga epekto. Kung ano lang yung nalalaman ko. Lahat to, experience lang to. Ha? Kasi sa theory, pinag-aralan lang yan. Iba yung actual, yung sa akin, experience. Meron na rin akong konting alam sa theory. Mga marami rin nagturo sa akin. So, sa mga sasabong, dahan-dahan lang tayo sa pamumusta. Sa mga nananalo naman, sa mga nag-online seminar sa akin, at maganda naging resulta, be humble. Huwag tayong, baka lumaki ulo nyo. Hindi lagi panalo yan. Let's be humble. And isa pa, magtanim tayo ng maraming puno. Kailangan natin ng puno. Para sa mga kinabukasan, sa next generation, sa mga apo natin, sa mga anak natin, pag wala na tayo, naaalala pa rin tayo, tinanim natin yung punong yan. Saka kailangan nyo sa ano yan? Farm. Kailangan nyo yan to break the wind. Ka-filter ang hanga, no? Mga halaman. Air filter ng tao yan. Kaya yung mga manok na gala sa bundok, na sinasabi ko sa inyo, mas malalakas. Kasi malalakas ang baga nila, sariwa ang hangin na nalalanghap nila. Parang tao rin sa probinsya natin yan, mga taong matatanda natin. Nakikita nyo, nakapaag, wala yung kinakain, pero laging nasa halaman, yun ang pagtatanim. Sariwa ang hangin na hinihinga nila. Hindi katulad dito sa syudad, polluted. So, kailangan magtanim tayo ng puno. Nasa agriculture ang pera. You invest in agriculture, you go back to agriculture, nandiyan ang pera. Food production. Wag niyong iwan ang lupa niyo, wag niyong ibenta. Mahalin niyo ang lupa niyo. Pagyamanin niyo. Plant more trees. Magtanim tayo ng magtanim ng puno. Kailangan natin 'yan, at kung gusto niyo maging healthy, umaba ang buhay niyo, ganun din ang maging healthy at malalakas ang manok niyo, magtanim kayo ng puno. Make your farmland healthy. Kasi puro vitamina rin na nakukuha diyan sa lupa na tinutukan ng manok. Maraming mineral 'yan. Importante mineral bago vitamins. Okay? Iwasan natin ang paggamit ng plastic. Kawawang susunod natin henerasyon. Eh tayo, twilight na tayo. Ako, twilight zone na tayo. Twilight na ako eh. Twice na ako ng mild stroke. Magaling lang yung nag-therapy sa akin. At nilabanan ko lang ang sakit. Kaya, magtanim tayo ng maraming puno. Mahalin natin ang kultura natin, magrespetuhan tayo, huwag tayo mag-away-away sa sabungan, manok lang ang naglalaban-laban, sila lang ang nag-aaway-away, tayo mga sabungero, brotherhood yan. Okay? So, sa susunod, magkita-kita ulit tayo. I hope you learn a lot, maski na sa maliit na pamamaraan, natulungan ko kayo. Respetuhin natin ang isa't isa, mahalin natin ang kultura natin, mahalin natin ang bansa natin, dahil walang magmamahal kundi tayo lang. Lagi ko sinasabi sa inyo,
unahin natin sa lahat. Pagising natin sa umaga at bago tayo matulog, God first at kapayapaan, peace to everybody. Bye!